Acts 20, verses 18 to 24. Okay, kunan natin verse 18, basahan tayo ti Ilocano, 1250, page 1250, ready, go. Ket idiimmay da kenkwana, kinunana kadakwada, da kayo metlaeng amuyo, nanipod idiim mo na nga aldaw, nga isiserek ko dito'y Asia, no kasano ti panakikaadak kada kayo ti amin nga aldaw. Ang nagserserbi ti apoy ti so amin na kinapakumbaba tinakem, ken iti adu alulwa, ken ti panakasusuot, ang napasamak kanyak, gapu kadagiti panangisiksikat dagiti Hudyo. Taawan ti anyaman makapalaing, abinaybayak nga impakita kada kayo. No di ket impakaamuk kada kayo, ket insurok kada kayo, ti sangwanan dagiti tattao, ken dagiti balbalay. Pinaneknikak kadagiti Hudyo, ken kadagiti met Griego, ti panagbabawi amay kanunong ti Dios, ken ti pamati amay kanunong ken apo tayo Hesu Kristo. 22. Ket ita adtoy mabhanak ana ibalod ti Espiritu ijay Jerusalem. Nga diak ammo dagiti banbanag a maaramid to kanyak ijay. Isunala ti Espiritu Santo paneknekan na ti tunggal ili akong kunana nga dagiti panakabalbalod ken tutuok agteli na edda kanyak. 24. Ngem kadagitoy awan ti mangtignay kanyak tadyak ibilang ti biag ko a napateg kanyak. Nulaket di maturpos ko ti dalan ko as siraragsak. Ken ti annungen nga inawat ko ken Apo Jesus tapno paneknekak ti ebanghelyo ti parabor iti Dios. The title of our message this morning is 4 Powerful Traits Every Believer Must Always Cultivate. Amuyo kakabsat, character is more important than talent. Talent can make you rich, but character will preserve your life. Talent can help you think of bright ideas, but character can fulfill those ideas. As Christians, God has so many plans for us. We have a lot of plans toward the future. And if we are to succeed in these plans, we need to develop these character traits. 4 character traits that we can find in the Apostle Paul, why he was a successful, powerful, productive missionary. Apostle Paul was not without problems. He was not without stress. He wasn't without pressure. Marami po ang stress sa paglilingkod ni Apostol Pablo. Kagaya mo at kagaya ko. Pero bakit siya matagumpay? Bakit po siya mabunga? Bakit hanggang sa katapusan, he did not only start well, but he finished victoriously because of these 4 character traits. Let me share them with you this morning. Heavenly Father, bless our lesson now. Empower your servant in Jesus' name. Amen. Number 1, you may be seated. The 4 powerful traits every believer must always cultivate. Number 1, consistency. Wala pong tatalo sa taong consistent. Hindi kayang talunin ni Rabbit si Turtle sapagkat kahit mabagal si Turtle, consistent naman. Si Rabbit mabilis, pero ningas kugon naman. Kung tayo po makakamtan natin ang mga plano ng Diyos para sa ating Christian life at para sa ating church, ministry, mga kapatid, lahat dapat tayo ay maging committed na magkaroon ng character trait, consistency. Makikita natin sa verse 18 ang consistency na tinatawag. Ang sabi, and when they were come to him, he said unto them, ye know, from the first day that I came into Asia, after what manner I have been with you at all seasons. Pakinggan niyo pong maigi. All season. May mga Kristiyano na seasonal. Moody. Masaya ngayon, mamaya, hindi. Si Apostol Pablo,
at all seasons. Now, alam po natin, hindi lahat ng mga fruit-bearing plants and trees will yield all year round. They have their season. Pero ang sabi ni Apostol Pablo sa ating binasa, you know after what manner. In other words, you know my behavior. You know my behavior. You can predict me at all seasons. Ang tawag po dyan, mga kapatid, consistency. Kung tayo po ay mga seasonal Christian, sa tayla tumulong, numayat tirik na tayo, awan magapuanan tayo. Dakay ti bakarang, lawag, pasukin kan amin. No sa taylang tumulong, numayat ti panagrik na tayo, awan magapuanan tayo. Ngem, uray madi ti panagrik na tayo, uray adu dagiti parikot ken problema. If we are motivated by consistency, by the Word of God, by our conviction, listen, if we are consistent, we can accomplish much for the glory of God. Hindi po dapat tayo inconsistent. The word consistency means unchanging in nature, in standard, or effect over time. Consistency is marked by regularity. Regularity or harmony. Nagtutugma. Kung anong sinasabi, nagtutugma doon sa kanyang ginagawa. Kung ano yung kanyang sinabi, yun din yung kanyang passion. And not only marked by regularity, harmony, but also steady or continuity. Now, for example, gusto natin na ang ating relo consistent. Pinapansin natin o hindi, gusto natin kumikilos. What if your watch will only move pag pinansin? At alam nyo, nakalulungkot na maraming mga Kristiyano ang bumubuhay sa kanilang paglilingkod ay pansin. Tama na may lugar sa appreciation. Tama na dapat nare-recognize tayo. The Bible says, give honor to whom honor is due. But without expecting others to honor you or recognize you or even appreciate what you do, you must consistently express your service and love to God. Huwag nating antayin that somebody will pat us on the back. If that happens, we will develop a bad spirit. We will develop a sour spirit. We will not be consistent. Halimbawa po, yung traffic light. We would like the traffic light to be functioning well. Sapagkat pag hindi po pag halimbawa pumalya, yung traffic light, it will create chaos. Magbabanggaan ang mga sasakyan, madidisgrasya ang mga taong tatawid because the light is not consistent. So, in other words, hindi lang po yung ganda ng relos, hindi lang po yung ganda ng traffic light, kundi yung consistency ang kailangan. Praise God, may talent ka, pero dapat consistent ka sa practice. Praise God, mga kapatid, na ikaw ay pinagpapala ng Panginoon. Praise God, sa skill mo, praise God yan. Pero dapat consistent tayo. Ngayon po, sa anong aspeto, tignan po ninyo, sa anong aspeto dapat tayo maging consistent? Let me give you 4 aspects, 4 areas where we should be consistent. Number 1, be consistent to the faith of the gospel. Bilang Kristiyano, dapat consistent tayo sa ating tinatawag na testimony. Everybody say the word testimony. Ano po ang ibig sabihin ng testimony? Yung ating patutuo, yung ating Christian reputation, yung pagkakilala ng mga tao sa atin. I mean, dito sa church,
we know each other. But how do people outside know us? When you claim to be a Christian, when you claim to be a Baptist, let us make sure that our conduct, our life, our behavior, yung pagbabago ay nakikita sa ating buhay. Be consistent to the faith of the gospel. In Philippians chapter 1 verse 27, I know you're taking down notes. Philippians 1:27, ang sabi dito, only let your conversation. Now say the word conversation. The word conversation means way of life. Okay? Let your way of life be as it becometh the gospel of Christ. Tingnan mo maigi. You have no idea how many unbelievers will be inspired na lumapit sa Diyos pag nagpakatotoo ka sa patotoo mo bilang Kristiyano. The reason why it is difficult to invite the unbelievers in your circle of influence is because you are not intentional in showing to them. You are not intentional to make them feel Jesus is present in your life. Hindi mo sila nililigawan eh. Dapat tayong mga Kristiyano, ligawan natin ang mga unbelievers. Huwag niyo akong ma-misinterpret ha. Baka mamaya sasabihin mo, uy, pwede na palang manligaw ng unbeliever. Hindi po ito sa boyfriend-girlfriend relationship. Ibig sabihin, ang trabaho nating Kristiyano, ang assignment natin sa Panginoon sa mundong ito, ligawan ang mga unbelievers sa Panginoon. Nakapuot ka pa'y timapan agaram nga di namat lang maibagata I love yun. Nakapuot ka matan timapan agaram, awa man la chocolate na Carlo, awa man la sabong na. Di man lang nagarwat nga nasayaat. Ala, ngayon po ang ligawan ng mga kabataan, very cheap. Hindi na nagpapaalam sa magulang, dinadala na lang sa text-text, di ba? Yung iba nga ngiti na lang, sila na. Sabi ka agad nung babae, boyfriend ko. Tinanong yung lalaki, girlfriend mo? Hindi ko nga nabalitaan hindi ko alam. Di ba? Assuming, ang lakas, ang taas ngayon ng sense of assumption ng mga kabataan. Ngumiti lang, uy, crush niya ako. Malay mo, hindi ikaw ang tinitignan. Kasi, iba pala yung tinitignan niya. Oo, pero parang sa'yo nakatingin, pero dun sa likuran mo pala. Hello? Pero ang punto ko rito, mga kapatid, bilang Kristiyano, nililigawan natin ng mga unbelievers. So they should feel Christ in us. They should feel that we are intentional in trying to win them, in trying to draw them, in trying na ilapit sila sa Panginoon. We should be intentional. That is why let's make sure that all the way we talk, the way we behave, and all the things we do with the unbeliever ay nakaangkla po, nakakonect, may relasyon dito sa tinatawag na faith of the gospel. Kumbaga lahat ng ginagawa mo sa kanila na positibo, hindi pakitang tao, kundi pagpapakatotoo. Dahil Kristiyano ka may Panginoon ka, may Holy Spirit, may grace ang Panginoon sa'yo. So being good to them ay hindi pagpapakitang tao. It's only showing that you're a Christian. Kaya nga sabi, let your conversation be as it becometh the gospel of Christ, that whether I come and see you or else be absent, I may hear of your affairs. Napakaganda po ang verse na to. Relevant na relevant ito sa sistema nating HBBC. Kasi po bilang pastor, hindi ko nabibisita lahat palagi. Kanina nga kagabi, plinano ko, nasabi ko, sa Sunday school, sa main sanctuary ako. Pagkatapos ng Sunday school, luluwas ako ng Lawag. I miss our brethren in Lawag. Mga kapatid, namimiss namin kayo. Pakita mo ngayong Lawag. Baka akala nyo, mga kapatid, namimiss nyo ang inyong pastor na makita personal. Lalong-lalo po sa inyong pastor.
Kaya kanina, kagabi, sabi ko kay Daniel, naka-ready ba yung video natin sa Lawag? Kasi after my Sunday school, luluwas ako ng Lawag, tapos magpipreach ako doon. Kanya lang po, kanina may mga kinailangan akong asikasuin. Hindi na ako nakapunta dyan sa Lawag. Kaya mga taga-Lawag, pagpasensyahan nyo na. Baka next Sunday, nandyan na ako. Oh, hopefully. Because I really want to go around all our ministries Di ba? Kahit man lang sa loob ng 2 buwan, makita ko bawat ministry natin. Oh, yung mga taga-Australia kahit once a year. Oh, tagal nun. Di ba? Australia? Oh, ipanalangin nyo ha. Magkita-kita tayo very soon. Oh, yung mga taga-Hawaii siguro every 5 years. Malay natin. Di ba? Very relevant to itong verse na to sa sistema natin. Na ang sabing ganyan, whether I come and see you or else be absent. Wala akong magagawa kung ang tawag nyo, alam mo si pastor lagi absent sa amin. Pero napapanood namin, wala akong magagawa. Biblical din May absentee pastor Si Apostol Pablo nga absent kaya pastor, hindi pala masama ang mag-absent. Oy, wag mong gagamitin yung absent sa masama. Ang sinasabi lang dito, yung leader na multiple ang kanyang pinangungunahan, hindi niya kayang bisitahin lahat ng minsanan. Kaya nga ang kanyang pakiusap sa kanila, mga kapatid, whether I come and see you or else be absent, sana naman ay marinig ko ang inyong mga buhay, I may hear of your affairs, that ye stand fast, nagkakaisa pa rin kayo. Iisa pa rin ang inyong isip, the main thing is the main thing, and is striving together for the faith of the gospel. Sana ay marinig ko na nagso-soul winning pa rin kayo dyan, nag-aakay pa rin kayo ng kaluluwa, nag-iimbita ng bisita, nagfa-follow up sa mga new believers, nagdi-discipleship. Alam niyo, nung binabasa ko tong verse na to, sabi ko, Lord Panginoon, relevant ito sa sistema namin sa HBBC. Kaya gusto ko pong sabihin sa inyo, in the spirit and sense of this particular letter of the Apostle Paul to the believers in Philippi, as your pastor, how much I want to be able to visit you all at once. Iba lang po kasi yung personal na nandyan ang inyong pastor. Alam ko yon. Pero mas mapalad pa tayo kaysa sa kanila noon. Dahil sila noon, they can only hear from the Apostle Paul seasonally. Bakit po? Letter po Snail mail. At pag sinabing snail mail, sobrang bagal. Hindi gaya ng JNT. Nag-order ka ngayon, bukas, JNT po. Nandiyan na sa bahay niyo. Hello? Noon, dinadala pa ni Philemon, dinadala ni Onesimos, naglalakad pa yan, sumasakay ng barko, sumasakay ng kabayo, para lang makarating sa Philippi. Kung ilang araw pa yan. At itong mga members, excited na excited. Tayo na, pumunta tayo ron. Pakinggan natin ang pagbasa ng letter ng Apostol Pablo. Samantalang ngayon may live stream tayo. Kaya magkaisa tayo dyan sa bagay na yan. Go to our sanctuaries, go to our respective places of gathering for fellowship with the believers, and together, let us listen to the Word of God. Maganda, may live stream tayo Di po ba? Pero again, going back to the point, ang panalangin naming mga pastor na kayo po ay kahit hindi palaging nakukumusta, kahit hindi palaging napupuntahan, pero yung itinanim ng Panginoon na salita ng Diyos nanatili at panatiling at palaging lumalago kayo sa salita ng Panginoon. I pray that all of us members of the HBBC, of the many preachings that have been shared with us, those lessons stayed in our hearts and they continue to grow and make us shining Christians in the workplace, in our communities. Amen? Patuloy po nating i-advance ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Kausap ko kanina ito, PNP. Brad, ano tinagamon? Si? Ilam. Oo. He is from, tumayo ka, Brad. He is a policeman. P.O.
O, police captain pala. Praise the Lord. Pero si kapatid ay taga Kalinga. Ang napangasawa niya, taga Bantay, Ilocos Sur. So kanina, kaputa, bisita, I went to meet him. Pero parang namumukhaan ko siya. So, good morning, Brad. Tapos tinignan ko si John Paul, si engineer, para ipakilala sa akin. Police pastor. Tapos pinakilala niya sarili niya. Pastor, I already attended your church nung si PD Suriben pa. O yung dati nating PD, di ba? Nag-attend sa atin 3 times. Kasama pala siya noon. O, ngayon nalaman ko, baptist pala sa Kalinga. Baptist pa lang ating kapatid. Hindi lang natin siya kapatid sa Panginoon, kapatid pa sa pananampalatayang Baptist. Oo. Ngayon, bigla sa aking puso, mga kapatid, sabi ko sa kanya, kapatid, saan ka ba dito? Pastor, na ikamangak ije Bantay, Ilocos Sur. Sabi ko, alam mo kapatid, answered prayer ka siguro. Matagal na naming pinag-pray na makapag-start ng HBBC sa Ilocos Sur. Actually, na-survey na namin yung Bantay. At baka ikaw na ang kasagutan ng Panginoon. Oh. Mga kapatid, let's continue to do more for the faith of the gospel. Marami pang tao ang dapat maligtas. Oo, kaya kayong mga nanonood, akala nyo, ang dami ng projects ng HBBC, tayo ng building dito, bilhin ng property ron. As long as marami pang kaluluwa na dapat maabot, hindi tayo titigil sa mga projects na yan. Magpapahinga lang tayo siguro, mag-aantay ng pondo. Pero once na meron yan, mga kapatid, tira na naman tayo dyan. Amen? Let us be consistent in the faith of the gospel. Amen? Number 2, not only consistent, Brad, I will be praying for you, ha? Oh. Yan ang purpose ng Panginoon. Bakit ka nakapangasawa ng taga Ilocos Sur? At bakit ka nalipat sa lawag na destino? Lahat ito, intervention ng Panginoon. Hindi ka magkakamali, Brad. Okay? Not only consistent in the faith, but number 2, let us be consistent to the fellowship of the church. Dapat maging regular tayo. Hindi tayo magbabago. Hindi nyo alam kung papaano tayo ibibless ng Panginoon pag nakita niya na tayo po ay regular na nagsasama. Nalulungkot ang Panginoon pag nakita niya ang kanyang iglesia. Hindi po yung iglesia ni Kristo na iba, ha? Iglesia is yung iglesia sa Bible. Nalulungkot po ang Panginoon pag nakikita niya yung kanyang church, mga kapatid, hindi kumpleto. Saan ka nakakita ng katawan? Hindi kumpleto. Kaya ang Panginoon gusto niya na itong ating fellowship, regular. Regular dapat tayo lahat. Hebrews chapter 10, 24 and 25. And let us consider one another to provoke and to love and to good works. Yan ang nga bang sinasabi ko? Alam mo yung presence mo pa lang, encouragement yan eh. Oo. Hindi pa kayo na-encourage. I mean, para maramdaman nyo, pag nawala yan, hindi ka maapektuhan. Pag nag-backslide yan, pag bumalik yan sa dati niyang buhay, pag yung katabi mo, nakita mo isang araw, hawak niya sigarilyo at alak na naman. Dati nating kasama, hindi ka malulungkot? Kaya kung malulungkot ka pala na wala siya, dapat matutunan mong masaya na nandyan siya. At dapat tayo maisip din natin na kahit wala man tayong ministry pa, sana magkaroon ka ng ministry, pero wala ka pang ministry, your presence will add blessing to the church. Provoke one another unto love and to good works. 25, ano sabi? Not forsaking the assembling of ourselves together. Mga kapatid, ito po, hindi natin pinag-uusapan dito ang mga reasons natin kung bakit pagkaminsan hindi tayo nakakapag-attend. Ang gusto lang ng Diyos na makita sa atin, nagpupursigi ka. Ginagawa mo yung best mo na talagang maka-attend. Hindi yung you just allow circumstances to hinder you. Meron nga akong message nung linggo sa Hawaii. Ang title Barrier o Blessing. Minsan ang problema pwedeng maging barrier
Pero ang problema, pwede ring maging blessing eh. Ang problema, pwedeng maging dahilan na hindi ka mag-church. Pero ang problema, pwede ring maging dahilan para mag-church ka. So yung reason ng iba, bakit hindi nag-a-attend ng Sunday morning at ng prayer meeting, pwedeng reason din nung tao na nag-attend. Naunawaan po ninyo, halos pare-pareho lang din ang reasons natin. Pero bakit yung iba nagagawang mag-attend, ikaw hindi? So, hindi na po yung reason ang problema rito, yung ating commitment. That's why let us strive to be consistent, to attend our services regularly. Number 3, not only consistency to the faith of the gospel, to the fellowship, but number 3, consistency in our families. Consistency in our families. Genesis 18:19, ang sabi dito, for I know Him. Ang ganda naman nito. Sabi ng Diyos, kilala ko ang tatay na to. Ano yung preaching natin nung Wednesday night? About family. Alam nyo, the following day, sino sa inyong nakakita nung post tungkol sa pagtayo ni Dr. Benny Abante against absolute divorce? Nakita nyo yan sa Facebook? It's becoming a national concern. And this national concern affects all branches of the government. It will affect our country. It will also affect our church. That's why this is not just a national concern. This is also a moral and biblical concern. Alam nyo, napangiti ako nung nakita ko yan. Kasi nakita ko yung post na yun eh. Hindi ko pa pala na-share yun. Si-share ko mamaya para makita nyo. Okay. Napangiti ako. Alam nyo kung bakit? Sabi ko, Lord, talagang you are real in HBBC. Kasi tignan mo yung relevance. Kung kayo po ay sensitive sa pagkilos ng Diyos sa ating church, tignan nyo yung relevance. Ang national issue na pinaglalaban ni Pastor Abante, divorce. Against absolute divorce. And that is a very good fight. Very good fight. Tapos yung preaching ko nung Wednesday night about family. Pag kinonect mo yung dalawa mga kapatid, talagang iisa yan. And you know, the real concern in the family, ano yung tatlo na concern sa family? Number 1, faith. Tayong mga magulang, yung mga anak natin, baka naman sila unti-unti nang nawawala sa pananampalataya. Unti-unti nang lumalamig. Unti-unti na mga kapatid, na sila ay hindi na nag-a-attend sa mga church, sa mga ministries natin. Nandito ba ang mga anak nyo ngayon? Nasaan ang mga anak natin? Mga kapatid, yan ang concern sa family or faith. Ano yung pangalawa? The future of our families. And number 3, the father of our families. Yun po yung tatlong yun. Amen? Now, ang susi dyan mga kapatid, listen. As believers, we should be consistent in our families. Let our homes be an extension of our church. Hamo pagbalinan di balay mo, nga extension iti bar wano casino. Huwag kang pumayag nga paggiinuman iti balayo. Huwag kang pumayag nga pagsusugalan iti balayo. Balay mo, ti Apo tinang ipatalagken ka, ipinahiram ng Panginoon sa iyo. Ikaw ang steward. Gawin natin ang ating mga tahanan na parang extension ng ating kapilya. Kung maaari na lahat ng ating mga tahanan may family devotions. Kung maaari na lahat ng ating mga tahanan may Bible study. Amen po ba? Yan ang purpose ng mga homes na binigay ng Panginoon sa atin. Okay? Si bibiyag kayo pa'y kakabsat.
So, let us be consistent to the faith of the gospel, to the fellowship of the church, in our families. Last, dito tayo magtatapos. We need to be consistent in our finances. We need to be consistent in our finances. Ano po ang ibig sabihin yan? Mindful dapat tayo palagi sa ating tithes and offerings. And we do this, we are mindful of this. Bakit? Sapagkat nakaset na po sa atin, this is how we thank God. This is how we recognize God. This is how we trust Him to provide for our future. This is how we acknowledge that God is the source of our blessings. And because of that conviction, we are mindful always, and we should be consistent. From small to big, from little to much, we should be consistent to give what is due to the Lord. Consistent tayo na ibigay yan sa Panginoon. Are we consistent in our finances? Kaninang umaga, another kapatid messaged me. Sabi niya, Pastor, praise God. Alam mo, nakaskas daaw ang Panginoon. Ito ang ginawa niya sa akin. At doon sa aking anak, ganito, ganyan. Pinakita po niya ang kabutihan ng Panginoon. Oh, talaga blessed siya. Tapos sa bandang huli ng message niya, Pastor, ito po yung aking tithes and offerings. Ano ang aking tugon sa kapatid na yon? Ang aking response sa kanya, sabi ko, kapatid, nakasaysaya at mutunaya, nga ti apo nakaimimbag kada kayo. Ngam na anyan nga nakasaysayaat, nga sika, faithful ka ti apo. We love to talk of God's goodness. We would like people to celebrate with us, rejoice with us, with the goodness of God. Pero ang tanong, faithful ka? Are you giving your tithe? Are you giving your offering? Yung bang prosperity ng buhay mo, totoo bang blessing sa Christian life mo? O baka yung prosperity na yon, isumot ng timangyad adayukan ka kiniapo? The Lord warned the people of Israel when they were entering the promised land. He told them, when you reach the land, Deuteronomy chapter 6, verse number 10, God said, beware. Can you put that on the screen? Deuteronomy chapter 6, and it shall be when the Lord thy God shall have brought thee into the land which he sware unto thy fathers, to Abraham, etc., and have cities which thou buildest not, 11, and houses full of good things which thou fillest not, and wells dig which thou diggest not. Wala kang ka-effort. Pero blines ka ng Panginoon ng todo-todo. Na kumbaga yung blessing mo ay effort na napakatindi ng ibang tao yan. Pero binigay lang ng Panginoon sa'yo ng ganyan. Verse number 12, anong sabi ron? Then beware, lest thou forget the Lord, which brought thee forth out of the land of Egypt. God pointed them to their salvation. Remember the God who saved you from Egypt and brought you to this plentiful land. Kaya mga kapatid, let us be mindful and be consistent to honor God with our tithes, with our first fruits. Hindi po sana dumating tayo sa punto nga masursuro tayong ti agimot kini Apo Diyos. Masursuro mo nga ipaidam. Dagiti impatalag ti Apo gan ka. They are not ours. They are the Lord's. Ipinagkatiwala lamang ng Panginoon sa atin. When God requires them, He can replace it. And He can bless you with more. But God wants us to be consistent in our finances. May I remind you today, listen,
if you develop this trait of consistency and exercise this in your Christian life, listen, you will grow, your family will grow, our church will grow, our nation will be blessed. Listen to me, the missing value in our life is consistency. Put it, and it will multiply the blessings of God upon our life. Brethren, let us commit today to be a Christian with consistency. All of God's people say, tumayo tayong lahat. Lord, marami pong salamat. Thank you for reminding us today of this powerful trait. Panginoon, salamat for showing to us kung gaano po kalaki ang pwede mong gawin sa buhay namin. Pag itong trait of consistency, in-exercise namin sa aming Christian life, we will grow, our families will grow, our church will grow, our nation will be blessed. Lord, help us to be consistent in our finances. Help us to be consistent to the faith of the gospel. Tulungan mo kami na maging intentional, na ligawan ang mga unbelievers by showing good to them, by letting them know that God loves them through our action. At iwin namin sila sa iyo, dalhin namin sila sa church, makapakinig ng gospel. Help us, Lord, to be consistent in our fellowship. Salamat sa paalala ni Apostol Pablo, whether I come and see you or be absent, I may hear of your affairs, that you are striving together for the faith of the gospel. Swak na swak ito, Panginoong Diyos, sa sistema namin ng HBBC, na kung saan ang inyong lingkod bilang senior pastor ay hindi nabibisita palagi ang lahat ng churches at ministry. Pero sana po, all of us are consistent in our fellowship, consistent in our family devotion, na kung anong itinuro sa amin, sinimulan namin i-practice, itinutuloy po namin ito, Panginoong Diyos. And Lord, we have no idea, I know, what could happen to us, what we could miss in our Christian life pag hindi po kami naging consistent. Patawad, Lord, sorry, Lord, sa mga panahon na hindi kami regular sa pag-a-attend ng church, na hindi regular sa aming giving, hindi regular ang aming mga family devotions, at hindi regular ang aming pagbabahagi ng gospel sa mga tao. Mula ngayon, Lord, ito ang aming prayer at commitment. Kung yun ang inyong prayer at commitment, mga kapatid, can you raise your hand and say, Pastor, pray for me. I was touched by the message today. Pray for me that I will be consistent in my family, in my faith, in my fellowship with the church, and in my finances. Raise your hand. Pastor, pray for me. Amen. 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 Kapatid, diyan ka magsimula. Start from there and you will see what the Lord will do in your life. Lord, thank you so much for those hands that have been raised in Jesus' name. Everyone says,